Pakipasok nga ng maleta ko sa kwarto. Ikaw ba si Mitch? Oo, ako nga. Ni... Pakipasok na lang yung maleta ko, ha? Sige. Siya nga pala. Nasaan ang tito ko? Nasa Davao siya. May inaasikaso lang. Baka uuwi din siya nitong linggo. Sige. Ano bang makakain dyan? Pwede mo ba akong ipaghain? Ano na nga palang pangalan mo? Sheila. Tsaka, wala pala akong nalutong pagkain. Hay nako. O sige, mag-o-order na nga lang ako. Sige. Tito, nandito na po pala ako sa bahay. Hindi ka pa ba uuwi? Hindi pa, iha. May naasikaso ako tungkol sa negosyo ko. Siya nga po pala. Nasaan na yung ibang mga katulong mo dito sa bahay? Yung isa, umuwi sa kanila, pinauwi ng asawa. At yung isa naman, nagkasawa na yata, di na bumalik. Ganun ba dito? Oo. Siya nga pala, nandyan pa si Sheila? Opo, nandito siya. Bakit po? Wala naman. Pakisabi, sa susunod na linggo ako uwi. Bakit naman kayo magpapaalam sa kanya, Tito? Lubat na. Di pala ako nakapag-search kanina. Hello, Tito. Hello. Magpapabili nga ako sa'yo sa palengke. Sige, Mitch. Ano yun? Ha? Bakit kaya Mitch lang ang tawag niya sa akin? Yung ibang katulong, mamang tawag nila. Sige, wag na lang pala. Ako na lang mamaya. Sheila, aalis muna ako. Ikaw na munang bahala dito. Sige, Mitch. Ingat ka. Salamat. Siya nga pala. Sir, excuse me po. Kailangan na daw po kayo sa loob. Sandali lang, tinatawag na daw ako sa loob. Sheila, pakipasok nga ng pinamili ko sa labas. Sige, ako na bahala, Mitch. Sandali nga. Bakit ba wala ka man lang galang sa akin? Kahapon ko pa napapansin na tinatawag mo akong Mitch. Mitch naman ang pangalan mo, di ba? Oo nga, pero katulong ka lang dito. Dapat, irespeto mo naman ako bilang amo mo. Ha? Anong pinagsasabi mo, Mitch? Bakit? Ganyan ka ba sa mga boss mo dati? Na tinatawag mo lang sa pangalan nila? Hindi naman. Bakit? Ang gusto kong itawag mo sa akin dito ay Ma'am Mitch. Naiintindihan mo ako? Sige po, Ma'am Mitch. Ayan, susunod ka rin naman pala eh. Pagkatapos mong kunin ang pinamili ko sa labas, maghain ka na sa kusina at nagugutom na ako. Ang sungit naman pala nito. Di bali na. Malalaman din niya yung totoo kung sino ako. Sheila, pakilabhan nga ng damit ko. Kailangan ko na. May lakad ako bukas. Sige po, Ma'am Mitch. Siya nga pala. Sige na. Bilisan mo para matuyo yan. Oh, Tito. Akala ko po ba sa isang linggo pa kayo darating? Paano po? Umuwi na ako agad kasi wala naman akong gagawin sa Davao. Kumain na po ba kayo? Hindi pa nga eh. Sandali lang, Tito. Pupunta lang ako sa kusina para utusan ng katulong natin. Bakit? May bago ba tayong katulong? Meron po. Sandali lang. Sheila? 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 Anong ginagawa mo?
Naglalaba lang ako. Gagamitin kasi ni Mitch yung mga damit niya bukas. Kayaan mo na nga yan dyan. Tito, bakit? Huwag mo siyang pinaglalaba, Mitch. Ano naman ang masama, Tito? Di ba katulong naman natin siya? Hindi natin siya katulong. Siya ang asawa ko. Siya, Tito? Kailan pa? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Oo. Kinasal na kami ni Sheila. Di ko na sinabi sa'yo dahil alam kong tutol ka. Ano ka ba naman, Tito? Hindi ka na namili. Nakita niyo naman ang layo ng agwat ng edad niyo. Eh ano naman ngayon? Baka nga pera lang ang habol sa'yo niyan. Sa mukha pa lang. Mitch, mahal ko si Romeo. Alam kong hindi ka maniniwala. Hindi talaga ako maniniwala sa'yo. Hayaan mo na si Mitch. Hayaan mo na yung laban mo dyan. Honey, kailan kaya ako matatanggap ni Mitch? Hayaan mo na, baka nabigla lang yun. Iha, pasensya ka na kung hindi ko nasabi kagad yung tungkol sa amin ni Sheila. Alam ko naman, na isa ka sa tutol na mag-asawa ko ulit. Pero sana, maintindihan mo ako. Tito, nag-aalala po ako sa'yo. Dahil baka lokohin ka lang ng babaeng yun. Hindi naman siguro gagawin ni Sheila sa akin yun. Dahil nakikita ko, mahal niya ako. Matanda na ako. Kailangan ko din ng may makakasama sa buhay. Yung may magmamahal at mag-aalaga sa akin. Nakita ko yun kay Sheila. Ang pagmamahal na hinahanap ko sa isang babae. Iba siya, Mitch. Hay, ano pa nga ba ang magagawa ko, Tito? Kundi tanggapin siya. Salamat, Mitch. Alam ko naman na busy ka sa trabaho mo at hindi mo rin ako maalagaan. Bakit naman, Tito? Ikaw nang tumayong tatay ko, simula nung naulila ako. Bakit naman kita pababayaan? Kahit may asawa ka na, sana hindi mo ako makalimutan. Oo naman, Iha. Ikaw yata ang paborito kong pamangkin. Nasaan na pala si Sheila? Mitch, hayaan mo. Mamalit at aalagaan ko yung Tito Romeo mo. Salamat. At pasensya ka na sa inasal ko. Nabigla lang ako. Wala yun. Ang mahalaga, tinanggap mo ako para kay Tito Romeo mo. Tara na nga, kumain tayo sa labas at mag-celebrate.